Hello mga kakusina! Today's kitchen experimento ay mungbeansprout side dish. I'm so excited! Kaya let's start! I-boil o pakuluan ang mungbeansprout o toge sa 3 to 4 cups of water sa loob ng 1 minute o 1 minuto. I-drain ang excess water at ilagay sa isang bowl. Just like this. Mag-add ng soy sauce and another 1 tablespoon ng soy sauce. Ngayon ay ilagay ang char sauce. Ihalo naman ang cayenne pepper and another one. Pwedeng dagdagan o bawasan depende sa taste nyo. Ngayon ay ang 1 tablespoon ng sesame oil. It's time for the garlic o bawang. Put some green onions. Last but not least, ang toasted sesame seeds. At syempre, halo-halo, mix-mix. Ayan na ang ating perfect side dish. So crunchy and flavorful. I-try nyo din ang recipe natin na to at sigurado akong magugustuhan nyo. Hope you enjoy! Wait! Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like para sa mas maraming kitchen eksperimento. Sa Just